Welcome back sa ating channel mga tol. Ang next na content natin ngayon ay part 2 nung tutorial ng macOS sa ating hard drive or portable hard drive. Dito ipapakita ko sa inyo kung paano masolusyonan yung mga problema niya, yung mga common na problema niya. Yung isa is pag nag-reboot ka or nag-boot ka papunta dun sa macOS mo, hindi siya papasok. So dito masusolusyonan natin yun. Mamaya makikita nyo at ipapakita ko rin sa inyo dito kung paano mag-install ng CHECKRA1N, yung latest version, pati kung paano lagyan ng internet connection yung ating mga macOS. Okay? So, huwag kayong lumipat ng channel. Panoorin nyo hanggang sa dulo. At please subscribe na po sa ating channel. At like and share na rin ang mga video. At maraming salamat. Okay mga tol, so kailangan natin ng external hard drive at ang ating bootable flash drive. Okay, so insert na natin ang dalawa. Make sure na naka-insert yung bootable na flash drive natin para makapasok tayo dun sa ating macOS. Okay, so punta tayo sa value setting, then i-priority natin yung ating flash drive. Dutin ng F2. Okay, so once na nasa BIOS setting na tayo, punta tayo sa boot, tapos i-priority nyo yung flash drive nyo, and then F10, then yes. And magre-reboot siya, hintayin nyo lang. Ayan. So try natin i-boot ang macOS natin. Itong isa, yan yung flash drive natin. So huwag nyo piliin yan. Ito yung external hard drive natin. Then enter. Hintayin lang natin. Dito mag-i-error siya, hindi siya papasok. So, try natin yan i-fix. Ayan, so hindi siya tumuloy. Okay, back to HACKINTOSH tayo. Then, ulitin natin. Pero, reboot natin muna. Ito, restart computer. Yan, then enter ulit.
Kung hindi pa rin tutuloy sa ating macOS, ang gawin nyo, tanggalin nyo yung portable na hard drive natin, tapos insert nyo ulit. Ayan, so hindi pa rin tumuloy. And then, unplug natin, then plug in ulit. Boot natin siya ulit. Okay, so pumasok siya mga tol. So ganun lang gagawin nyo. Pag na-encounter nyo ang issue na yun, i-unplug nyo, tapos plug-in nyo lang ulit yung inyong portable hard drive. Okay, so dito, pag dito na kayo sa macOS nyo, insert nyo lang yung backup nyo na mouse para gumana yung cursor. Ayan. And then dito, may lalabas dyan, ignore nyo lang. Ignore. Tapos, ito yung kailangan natin na file para karoon ng internet connection ang ating macOS gamit ang ating mga Android phone. So, double click nyo lang, then install. Then put your macOS password. Hintayin nyo lang dyan mga tol, medyo matagal yan. Well, so once na natapos na yung installation niya, pwede na natin yan i-close. And then, open natin yung system preference. I-locate natin kung saan yung network. Open natin yung network. Tapos kung wala dyan yung icon ng hotspot, close muna natin, then restart.
Okay, so dito, kailangan natin ng USB cord at isi-set up nyo sa settings ng inyong Android yung hotspot via USB. And then, after nyan, open natin yung system preference. Punta tayo sa network. Ayan, so, kikita nyo dyan, not connected. Punta tayo sa config. Press natin yung off. And then, back to DHCP. And then, apply. So, hintayin nyo lang in a few seconds. Magiging connected yan. Okay, so yung binasa na niya. So, successful. And then, close na natin to. And then, try natin mag-browse. Open natin yung Safari. And so, papansin nyo, working naman. Okay, so yan yung isang paraan para magkaroon ng internet connection yung ating Hackintosh macOS. Okay, so next naman is paano mag-install ng CHECKRA1N. So double click nyo lang. And then hintayin lang. Ayan, so papansin nyo yung CHECKRA1N lumabas yung icon nya, and then i-drag natin papunta dun sa application folder. Tapos i-locate nyo kung saan siya. Ayun, sa taas. And then open nyo yan. Close mo na. Then double click. Ayan, so nag-appear na yung CHECKRA1N natin. So ganun lang mag-install ng CHECKRA1N mga tol. So dito naman pwede natin siya i-keep in dock para hindi na tayo magpunta doon sa application. Dito na lang tayo mag-click sa dock icons sa baba. Yan, so close na natin yan. Okay, so itong ating channel mga tol. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga upcoming na videos na aking i-upload. Okay, so lahat ng mga subscriber ko, hintayin nyo po yung next na content natin. It's about macOS pa rin. Mas maganda yung Wi-Fi connection naman ang ilalagay natin sa ating macOS para hindi na tayo mag-hotspot sa ating mga Android phone. Okay, so again, maraming salamat po.